Okay, good evening. Apo Kabariwan nga taga San Sebastian and in behalf of Martin's family, pagyaman namin apo di kadayo tatang arabai nga umay makidanggay ken makipagrikna iti familia da. And tonight, da kami apo for the kedua will be entertaining you. Di amo no ma-entertain kayo when no mag-visit da kita agparbarahat na maistorbo ta tinapigsa nga timak nga Anyway, we have prepared a lot of surprises ta adati pa premyo tayo apo kadagitay haan nga makitungtong yan. Para kadagitay umay agbubuya, we have prepared something for you. Basta lalaingin nyo lang apo ti sumungbat kadagiti questions nga insagana mi. And of course, dagiti sponsors at dito ni Dr. Adriano Sabado. Mangted ti refrigerator kano apo. Solar power. Iso nga dapat at jirwar apo data nga ref. Correct? And siyempre, adamat ti sponsor tayo from Michigan. We have Kabsat Imelda Martin. Dagsang gasat na nakapoy ti internet, dapat naka-record ating and naka-post di internet nga awamot apo ti napigsa nga internet. Nagadun sa pelang kanogamin ti GMML dita. Isupay. Kaya palagay MTML Damdama kayong togatak. Ayan, hanggang apo nga pagbabalaw ta, medyo naragsak ti programa, may takas kami apo nga show. So, for our first piece, para kadagitay awampay ti asawa na. Madandana Apay. taawan pa'y asawa Ayan. nalakayan nakon ngem awan pa'y nasaraka ay napili at ngamin idiyak kabanwara na sexy met ngamin di inak sinarsara napausan akon nga adda baby na nakaaramid na kon itikriba anara ginmatang at ay kiting itimunmunyeka ta isumet itan itiliwliwa kon ngem ania paitan ti mamaainan nalakayanak meten nga nagasawa karentarek ti agmalen kenagsapa uray nugubat pa'y matukol tay aradukon. Di mamaainan nalakayanak meten nga nagasawa ipailagnuan nusumkan sa paminsan di pa'y tumarao daytay manok na paitan ti mamaainan nalakayanak meten nga nagasawa karentarek ti agmalem kenagsapa uray nugubat pa'y matukol tay aral
Okay, sound trip pa lang. Willingly, I fell in love with you. Willingly, I learned to love you too. Though we both knew that it was wrong to someone else, we both belong. We fell in love willingly. Willingly, I fell although I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you too. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you too. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. Okay nga Rod, iti first apo nga question tayo. Mga bak iti sa nga gasot, apiso ti mga kapugto, dati nga papugto may. But before that, iyaman tayo man ni ading Rhea, ay na di pagkador tayo di taon na ege. Rhea, wala pa. So, abonuan pa ilaan, dagiti, sino mga abono? Okay, damdaman na nga i-claim. So, our first question, yan, for 100 pesos. Iti makaamo po, tumaray lang dito sa kuwanan, ni John Mark. So, dito iti tama. Nakasaganan sa ni Kuya Ega yan ah. Okay, dito iti question. No muyo, tumaray ka lang dito sa kango. Anya, iti aldaw, ti panagkalaysa ni Tatay Indo ken Nanay Rosing. Bawal ti ka pamilya ah. Bulan kantawan apo ti dawdawate me. Bawal ti ka pamilya. Oo. Anya ti aldaw ti panagkalaysa ni Tata Indo ken ni Nanay Rosing. For 100 pesos. We're looking for bulan kantawan. Okay. Apo ko, ti mabaling nga sumungbat, no awan ti makamuka dagiti guest. Apo ko, come on. Apo ko, first come, first serve. Oh, datan eh. Nyara sa asdan na po. Kasta ate kwa. Come on. Apo. Apo yan, bata pa yan, batang isip. Halika. Apo. Sige, Tagalog kasi siya eh. August 1943 ang nung ikinasal sila. Ayan. Awan. Kuya Edmond, ilang beses ka na bang nagkamali sa buhay? Malitim baga na pagsagot. dyan ang isuro kanya mangkal. One. So anybody from the family? Tapno mo tayo apo. This is just a trivia. Okay, let's have Manang Seni.
1962 kano. Pero ito'y kasuratan apo nga impasa da kanyak from the book of Genesis. Kamali. So any... Apo, di na pa'y amo. Kurang na jay sinong bata na. So anybody nga makasungbat? Awang nga men di cash prize dito. Kahit isong agdwa Ay, ka na ni sir. Nandiyan naka-green. Okay. Ano nga bulan if it is 1961? Bulan kan taon lang tito dawati mi. April 1961 is correct. 100 pesos. Alaam ito no 40 days tandaan na. Awa mo di mang titipremyo. Sinundudan. Okay. Pag-amo tayo amin, dagiti sonata kang kansunan apo ni Tatay Indo. No amoy tayo nga sonata, tumaray kay dito yan. For 100 pesos. Hanga na... Ada sumirisirip dito likod. Okay, no amoy tayo na dahil nga kansunan, favorite song ni Tatay Indo, tumaray kay dito sa wananan. Wala nang ibang mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin, ikaw ang ilaw. Kantaem. Haan! Akala mo ha? Agang angaw kami laeng. So what's the title of the song? Come on. Wala nang ibang mamahalin is very wrong. Wala nang iba. Supay, Diyos ko. Anybody? 100 pesos is. Ikaw pa rin is wrong. Hapohan yun sa kabisado nila kay Indo, ungtan na kay Tatan. Ibang-iba ka talaga is correct. 100 pesos. Awan pa di pagkator ngamin eh. Ay na di pagkator. Tano kam ngalan manang may sangatawan nantan. Babang luksa. Ayan. Anyway, urahin tayo lang po, DJ Pagkator tayo. Once again, Miss Rhea, no, ayan, mantayam mo tata. Apo, sa daan da ka, dagiti na nga ba? Kantaam ka no ni Sir Jan. Okay, everybody. Let us imagine that Tatang Indo is around. Wala nang iba mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin, ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Everybody sing. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Tatay Indo, layan man tayo mo, ang bumi nga naragsak kay Tatan. Aglalogat at ni bagat hulyan natin ito isang wana. One more time, let us remember Tatang Indo. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo'y
suliranin. For the last time, ibang-iba ka talaga. Unang nalauna yan. Sa lahat ng nilalang, ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Okay, that song apo ag surusuro ag pailang ag tugkel ti piano idi day tanti kanayon ahang kantaen. So congratulations to the winner. Siguro barkada na dahil ni Tatay Inday. Kanayon da siguro magsangsangon o gininom da isang ambunan.